And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Sendan mo naman ako ng nude picture mo. Mahal mo naman ako, 'di ba? Hi, DJ Rocky. Ito ang unang pagkakataon. Nasusulat ako sa ganitong programa. Siguro, isa to sa mga paraan kung paano ko mapapasalamatan ang bumago at sumama sa trahedya ko. Kung ito ay mapipili mo, ngayon pa lang ay nagpapasalamat na ako. Itago mo ko sa pangalang Ina. Ito ang aking secret file. 8 years old pa lang ako, nagsimula na akong magsimba sa isang Christian church malapit sa bahay namin. Masaya pala magsimba sa ganung simbahan, sabi ko. Kasi merong tugtugang masaya at merong sayawan. Dahil sa Katoliko naman, nagsisimba ang mga magulang ko, doon ako namulat kaya't namangha ako sa born again church. Lumipas ang 3 taon, naghiwalay ang mga magulang ko at nagsimulang magkaroon ng kanya-kanyang partner. Ang mga kapatid ko naman ay nagsimula ng magtrabaho sa iba't ibang lugar. Sa madaling salita, 12 years old pa lang ako, ay nagsimula na akong tumira sa bahay ng mag-isa. Hindi madali nung una kasi kailangan kong bumangon ng maaga para asikasuhin ang sarili ko. Hindi ko naramdaman gaano ang hirap dahil financially, supported naman ng pamilya. Hindi sumama ang loob ko sa mga magulang ko. Hindi ako nagalit ng mga panahong yun. Pero alam ko sa sarili ko na naghahanap ako ng pagmamahal. Naghahanap ako ng taong magpaparamdam sa akin ng pagmamahal na hindi ko nararamdaman sa pamilya ko. Nasanay ako na mag-isa sa bahay at magmukhang strong, independent woman sa panlabas. Pero katulad nga ng sabi ko kanina, deep inside, alam kong naghahanap ako ng taong magpaparamdam sa akin ng pagmamahal. Hanggang sa napalapit ako sa isa sa mga kasamaan ko sa simbahan. Itago natin siya sa pangalang Ben. Mas matanda siya sa akin ng 1 taon. Naging malapit kami sa isa't isa dahil tuwing Sabado at Linggo, magkasama kami. Tumungtong ako ng 14 years old. Doon ako niligawan ni Ben. At dahil pakiramdam ko masaya ako kapag kasama ko siya, sinagot ko siya. Naging kami, DJ Rocky, nang walang nakakaalam. Kung hindi ako, siya at ang pinsan niya lang. Dahil alam naman namin na hindi kami papayagan sa simbahan. Kaya pinili namin itago. Magkaibigan lang kami pag nasa loob ng simbahan.
Pero syempre, kapag kaming dalawa lang, mag-boyfriend-girlfriend kami. Yung relasyon nga namin, masasabi ko, para bang perfect. Walang selos o tampo, walang away o kahit ano. Masaya lang kaming gumagala at sabay na nagme-ministry sa isang simbahan. Mag-iisang taon na kami. Malapit na ang birthday niya. Hindi ko siya tinanong kung ano ang gusto niyang regalo. Pero may hiningi siya sa akin. Ang virginity ko. Noong una, nakakatanggi pa ako. At dahil may takot ako, alam ko naman kung anong tama't mali eh. Pero dumating sa puntong nag-chat siya sa akin na siyang ikinagulat ko. Dahil ang sabi niya, sendan mo naman ako ng nude picture mo. Mahal mo naman ako, di ba? Ang daming tumatakbo sa isipan ko that time. Pero naging palaban ako. Lakas loob ko siyang sinendan ng hubad kong litrato. Nakalimutan kong ako ay Kristiyano. At ang sabi niya, huwag kang mag-alala. Buburahin ko rin agad to. At dahil nga mahal ko, naniwala ako. Dumating ang kaarawan niya. Nagkita kami sa isa sa mga bahay nila. At ang nakatira doon ay pinsan niya lang. Noong araw na yun, wala yung pinsan niya. Kami lang ang tao doon. At naging palaban ako uli. Binigay ko kung anong gusto niya. May nangyari sa amin. Simula nung araw na yun, naging madalas at normal na lang sa amin ang gawain na yun. Hanggang sa makalipas ang 2 buwan, meron akong naging bagong kaibigang babae. Inimbitahan niya ako sa ibang Christian church. Sumama ako. Sa 2 linggo ko pa lang napag-attend sa ibang simbahan, nagdesisyon akong hiwalayan si Ben. Namuhay uli ako bilang isang totoong Kristiyano. Minessage ko si Ben at ang sabi ko, ayaw ko na. Hindi ko na kaya yung ginagawa natin. Maghiwalay na tayo. Kasabay nun, ang pagpapaalam ko sa ibang leader sa simbahan namin ni Ben. Pumayag naman si Ben. Akala ko malinaw na sa aming dalawa yun. Na mali yun. Kaya tama na. Lumipas ang 2 taon, pakiramdam ko ay nag-grow na ang faith ko. Pagkatapos ni Ben, hindi na ako ulit pumasok sa relasyon. 17 years old ako that time. Pakiramdam ko, nag-mature na ako. Kesa sa iba kong kaedaran. Pero hindi pa pala dun natatapos yun. Year 2020, nagparamdam bigla si Ben. Nagyayayang makipagbalikan. Pero tinanggihan ko sa kadahilan ng gusto kong unahin ang mga gawain para sa Panginoon. Pero meron siyang mga salita na nagpaikot ng mundo ko. Ang mga salitang, pag hindi mo ko binalikan, ikakalat ko ang nude picture mo. Napatayo ako sa kinahihigaan ko. At nagsimulang bumalik sa akin ang lahat. Sabi ko sa sarili ko, ang tanga-tanga ko. Na naniwala akong binura niya yun. Hindi naman pala. Pero nagpakatatag ako. Hindi ko siya binalikan. Hanggang sa
inilabas niya ang mga malalaswakong picture sa mga common friend namin. At doon na ako nagsimulang maalarma. Kinausap ko siya. Sabi ko, hindi ko siya babalikan. Pero pwede naming pag-usapan ang mga bagay-bagay. Hindi naman kami pwede magkita kasi pandemic naman. Hanggang sa lumipas ang mga buwan, napapagod na akong kausapin siya. Dahil hindi ko naman na siya gusto. At wala akong lakas magsumbong sa kinauukulan tungkol sa bagay na yun. June 2021 ay lumala ang pagpapakalat niya sa malalaswakong litrato. Kung kani-kanino niya sinend ang nude picture ko. Kaya nagdesisyon na ako na makipagkita sa kanya at ibigay kung ano ang gusto niya. Yes, DJ Rocky, nagpakatanga na naman ako. Hinayaan ko na merong mangyari sa amin. Hinayaan kong gawin niya kung anong gusto niya. At hindi ko naman itatanggi na kahit papaano, nagustuhan ko yung ginawa namin. Nakalimutan ko na naman na mabuhay bilang isang Kristiyano. Umuwi ako na parang walang nangyari. Ilang araw ang lumipas, para bang nakokonsensya na ako. Pakiramdam ko ang dumi-dumi ko. Simula nung merong nangyari sa amin ni Ben. Hanggang sa lumipas pa ang mga araw, tumahimik na siya. Pero eto, plot twist. Nalaman ko na may video pala yung huling ginawa namin. Nakasakay ako nun ng bus. Nang biglang sinend niya sa akin yung video. Umiyak ako. At paulit-ulit pumapasok sa isip ko na shucks, may skandal ako. Paano kung kumalat to? Hindi ko kaya. At dumating nga yung araw na kinatatakutan ko. Kumalat siya sa Facebook. Merong gumawa ng dummy account at pinost ito. Nagsimulang mag-chat sa akin ng mga kasamahan ko sa simbahan. Dati kong kaklase. Mga dati kong kaibigan. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Gusto ko na lang mawala ng mga oras na yun. Naguguluhan ako. Hindi ko alam anong mararamdaman ko. Na habang nakikipag sex ako, naka-video pala yun. Tapos, napapanood pa ng iba. Ang sakit. Dumating yung mga araw na ilang beses kong sinubukang magpakamatay. Ilang beses kong sinaktan ang sarili ko. Naglaslas. Dahil nga, hindi ko na alam eh. Sobrang gulong-gulo ako. At tuwing tatangkain kong magpakamatay, laging merong dumarating sa bahay. O kaya, tumatawag lang bigla yung best friend kong si Ada. Hindi niya totoong pangalan. Tas, ayan na ulit, tatayo ako. Tas madadapa uli. Gagawin ko na naman. At biglang meron na namang magliligtas sa akin. Paulit-ulit. Then August 2022, unti-unti, naramdaman ko na sa sarili kong bumabangon ako. Kasabay nito, napapalapit ako sa isang pastor na merong magandang testimony. Nabless ako sa buhay niya. Nakita ko kung gaano kabuti ang Panginoon sa buhay niya. At masaya ako na narinig ko kung paano siya binago ng Panginoon. Siya ay sexually abused o raped. Siya pa ang nakulong.
Pero ngayon, isa na siyang pastor. At nagagamit niya ang kanyang karanasan para mapalapit ang mga tao sa Diyos. Akala ko, ang plot twist ng buhay ko ang magkaroon ng sex scandal. Pero hindi pala yun ang worst. Dahil September 8, 2022, dalawang lalaki na hindi ko kilala ang pinagsamantalahan ako. Kung ano mang nilagay nila sa bibig ko at kung ano man yung naamoy ko, yun ang naging dahilan kung bakit wala akong laban. Iniisip ko bakit hinayaan yun ni Lord na mangyari sa akin. Bakit niya ako hinayaang masaktan ng ganun? 2012 pa lang naman naglilingkod na ako eh. Pero bakit ganun yung balik ng mga gawa niya sa akin? Sobrang naging negative ko. Clinically diagnosed ako ng atypical depression. Hindi ko nakita yung kabutihan ng Diyos at protection ni Lord. Isinisisi ko na sa Kanya lahat at sa mga taong nasa paligid kong nangyari sa akin. Sabi ko noon, kasalanan ng pastora na nakilala ko kung bakit ako na-rape. Nang dahil sa nakilala ko siya, nangyari din sa akin yung nangyari sa kanya. Pero mali pala lahat ng yun. Kasi sa lahat ng nangyari sa akin, nandun pa rin yung proteksyon ni Lord. Sa scandal, hindi niya hayaang mabuntis ako. Sa rape, nakauwi ako ng buhay. Hindi tulad ng iba na pinapatay na lang basta. At sa lahat ng nangyayari sa buhay ko, pinipili kong pasalamatan at purihin ang Diyos sa buhay ko. Marami mang hindi magandang nangyari sa buhay ko. At kung iisa-isahin ko, lahat ng yon, taob pa rin nito ang mga magaganda at mabubuting ginawa ng Diyos para sa akin. Sa ngayon, okay na ako dahil sa kalakasang ibinibigay ng Diyos sa akin. Siguro kung meron man akong hihilingin ngayon, yun ay ang maging mas matatag pa. At sa lahat ng mga nawawalan ng pag-asa dyan na mabuhay, kapit lang sa Diyos. May awa siya. Dahil lahat ng papuri ay sa Diyos lamang. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Ina. At ito, ang aking secret file.